300 unleaded. So, thank you. Okay. 68.30 unleaded. Whew. Okay. Good afternoon sa inyong lahat mga papa, no? So ngayong araw pupunta tayo ng ewan ko. Hindi. So inalok ako ni paring Ted, ano, may pupuntahan daw kaming parang warehouse ng mga motor, yung mga repossess na motor. Naghahanap kasi siya ng bagong motor. Prefer niya yung mga automatic ngayon kasi medyo sumasakit daw yung paa niya. So hinahanap niya ano, Aerox daw or ADV, ano. So may nakita daw siyang warehouse sa Bumbon, sa parte ng Bumbon, ng warehouse ng mga repossess na motor. So pupuntahan namin yun ngayon para maghanap. Tsaka kung mag-a-apply na din, siguro, ewan ko sa kanya. Okay, puntahan muna natin siya sa kanila. Dali na ba? Aram mo kung saan to? Putang ina. Let's go. Sa likod dato kang Bunbon na munisipyo. Para po, iyo, ang para Bunbon munisipyo man lang. Okay, so wag niyo pong gagayahin yung paring Ted na yan, ano? Naka big bike, naka-aray na helmet, tapos naka-tsinelas. Putang ina, kamuti yan. Wag niyong gagayahin yan mga papa. Okay, so ang location pala nung ano, warehouse na pupuntahan namin Bunbon, ano, barangay ba yun? Munisipyo ng Bunbon. Tapos sa likod daw ng munisipyo nila. Okay, so magtatanong-tanong na lang kami. Ewan ko nga kung bukas pa yun. Okay, so magagas daw muna si Ted. Nagpagas na ako. Kung alam ko lang. Dahil na, guwa na ako. Tara. Pira? Utot lang. Putang ina, big bike pa rin, 200, ayop tius ka man. Yeah, thank you. Shout out mga dagi motovlog. Dyan lang kami sir, sa Bunbon lang. Bunbon. Taga ano man lang kami, kanaman. Okay na sir. Thank you.
May men. Kinoto ako. Kinoto ako. Igwa. Expired lisensya ako. Yan. May namibigay ng bigas. Malupit ha. Eleksyon na naman. Yan ang maganda pag eleksyon, ano? Maraming namimigay. Maraming anghel. Alright. Okay, so andito na kami sa bayan ng Bonbon warehouse sa likod daw ng munisipyo. Sa likod. Sa likod da ato, sa likod. O yan baga munisipyo. Boss, pwede magapot. Sa itong ano, warehouse katong Agribank, ito yung bakalan ng mga motor. Ay, ito po dyan. Sa likod kani. Sa likod na Sa'yo yan. sa'yo kami maagi. O dyan, highway. Duman pa. May sa may mulino dyan. Sa may Molinuhan. Marami dyan. Okay. Sige po. Thank you. Salamat, sir. Yan oh. Caravan sale. 499 pa di. 499 lowest down payment. Oh. Habok mo kaya. Okay, so andito kami mga papa sa mga sa warehouse ng mga motor. Nice. Hain. Ay puta, iyo 115 pa di. So may air blade din dito mga papa no. So hindi lang medyo iyo kiles ni. Si maurag ni padi. 150cc na. Gura no daw ni. Pero dikit ang ano kanin, dikit ang parts. Ano mga motor ninda? Honda XRM. Ano ni? RS? Honda. XRM. So madilim lang dito ano. Medyo may purpose yan kasi para hindi masyadong makita yung mga gas-gas. Ha? Ay puta, o yan oh. May ADV dito mga papa no. ADV na wasak. Wasak. Puta da putang ina pa di. Tingnan mo ni. Kahalang Ano, maurag pa yan. Ha? Maurag pa yan. Kahalang barangga lang. So may ADV kaming nakita ano mga papa. Kaso wasak na siya, ayan oh. Wasak na. Wasak ang kaha. Wasak na ang kaha niya. So for sure na disgrasya to. Hindi mo daw kung ano ang telescopic iyo. Iyo. Ay da iman pa di. Kahalang buong kaha. Okay pa ang ano niya oh. Ano man iyo pa pa di. Tangin na si apply mo pa ni. Try mong apply yan. Digdi mo sa may liwanag. Yan o. ADV 150. So tatanungin natin kung magkano ang computation niya. Di, ano talaga yung Ken pa di? Iyo talaga yan. Wasak gabos mo. Pairings lang yan. Puta, nababakal lang yan. Set ano. Iyo, putang ina. UX pa yan pa di. Okay pa ni. So ang panel, okay pa ang panel niya. Yun oh. What ano lang talagang ano. Gas. Ano tama? Ang tamang gilid pa di bangga ni. Nilang oh, bangga sa inutan. Bangga ning arog kayo. Yun oh, Showa. Intact pa ang Showa ang ano niya no. Ayun oh, hayop pa man eh. Tang ina.
Sayang talaga kaya. 106k papadi, 106 106 cash. cash. Pero kung ano da, babawasan pa. Ano ka niya? Ma-reset ka kayang computer box kayan pa ni. Kaya namin. Ha? Mayo total rec lang ang inutang kayan. Day, amin ka ha, gabus. Ano? Utang ina, naka-pipe ng hindi mo maintindihan ng pipe po. MIUI 125. Ano? Shit. 700 ang tinakbo. Shit, ina, tapos naka-set up. Naka-mugs. Lowered. Naka-lowering kit. Utang ina. Set up. Anong issue? Ignition. Nawara si Kiles ni Kiles. Ignition, FI, battery, Utang ina. Battery. kaha. Iyo sabi ni. Pag kuanin do arog na kani. Putang ina inirikit. Kung ano pa mga problema niya. Magmana. Iyon ang problema sa mga nasusurenderan. Minsan tigbabasura, kinakahuyan nila. Sayang oh, putang ina magayunon pa ang luwas. Kaso ang problema kani kung Kiles ini sinowara si Master Key. Ang ano nga ni, ang remedyo is Paparebay mo na ni ignition kang susi. Putang ina. Para din na mag-program. Mahalong kaya yan. Mahalon ang sarong susi. Pati ni may araw ka ni Digdiyo. May man iba. Honda Click ko. Bagong abot. Bagong abot. Kakahatak lang. Nakababa pa lang din sa May mga bagong abot. O saro man lang. Yun tapos ito sa likod. Bagun pa tong sporty pa. Puta iyo nga ni. Day ko. Ayun napakal na dayan. Ay iyo. Putang ina sayang. Gura ano daw? Mo to, tignan niyo to mga papa, oh. Putang ina. Mio Sporty, bagong-bago pa oh. Puta. Ano ang pasa ka ni? Si iilaw lang. Gura ano mo lang. Ay, puta ano yun, nabasag lang to. Oh, sayang. Ni oh. Mio. Gura ano nagre-range ang Mio? Depende sa unit pero. Depende kaya sa nahulugan. Ah, okay. Depende sa nahulugan. Sir, salamat ah. Thank you, sir ah. Okay, so mga papa, kung gusto nyong mag-purchase ng motor, puntahan niyo lang tong bodega nila sa Magaraw, sa likod lang actually ng ano no. Ay, Bonbon pala. Bonbon, barangay bayan ng Bonbon. Camarines Sur. Alright. So may mga Honda RS, Mas, XRM, marami kang magpipilian. So ang presyo nila depende kung ilan na yung nababayarang buwan or siguro sa damages, sa ganyan. May nakita din tayong Sniper XR 150. Ito Raider, may nakita tayo naka-set up na rin. Naka-rim set ng likod. Mga Mio, mga ganyan, TMX marami. Alright. Woo! So pinag-iisipan pa namin kung kukuha tayo ng ibang ano no, motor. Alright. So may mga tricycle din sila doon oh. Yun oh, mga 3 wheels. Alright, yan, may tractor pa. Kung may naghahanap ng tractor dyan, available ng tractor nila. Ano? Meron din sila nito mga papa. Ano? Okay. So hanapin nyo lang sa Facebook yung Agribank warehouse, Agribank warehouse no. Yung mga repossessed na motor. Alright. Peace out mga papa. Let's go. Sir, thank you.
Alright. So sa mga naghahanap dyan ng mga repossessed na motor, madami silang motor doon, ano, mga Honda Click 125, Mio Amore, Mio I, Mio Soul, Smash, may nakita pa nga akong XR150, may ADV, ano, kaso wasak yung unahan, may Aerox. So marami kayong pagpipilian, ipapakompute nyo na lang sa kanila. May sniper pa nga ako nakita eh. Alright. So sa mga naghahanap dyan, puntahan nyo lang po Bayan ng Bumbon, Agribank, Repo Caravan, repossessed na motor. Marami pa kayong mapagpipili ang magaganda actually. Sa mababang halaga may makukuha kayong magandang motor, ano. Alright. So hanggang dito na lang tayo mga baba, no. Shit, baho. Alanganin. Alright. So sa mga hindi pa pala nakakapag-subscribe kay Daddy Moto, please do like, comment, share, and subscribe sa aming YouTube channel, ano. Okay. So follow nyo rin ang Facebook account natin. Alright. So woo! Hanggang dito na lang. Oh, my tracker, motherfucker. Hanggang dito na lang mga baba. Ride safe, God bless, and peace out sa inyong lahat.